Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Today I'm going to cook chicken wings with honey. I want to share with you so that maybe you like it and you can follow. And don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell so that you will notify for my next video. Okay? Like and share! Hi guys, ito na nga po yung binabad nating chicken wings ng 30 minutes. Binabad natin siya sa garlic, sa ginger, sa soy sauce, sa oyster sauce, sa wine, and then sugar with cornstarch. And we also put there rosemary herbs. Kung meron kayong paminta na kulay itim, pwede rin siyang lagay. At ito naman po yung honey na gagamitin natin. Anyway, any kind of honey guys, pwede siya. Mamaya, ilalagay natin siya sa top ng chicken wings. So ngayon, mag-start na tayo mag-cook ng chicken wings. Ipiprito natin siya, okay? So anyway, i-coat natin yung chicken wings sa mixed na harina at saka cornstarch. Coat natin siya bago natin siya i-fry.
Ingat ka guys. Bali, tatakpan lang natin siya, okay? Para maluto siya sa loob. Takpan natin siya mga 3 minutes. Yan guys, babalik rin na natin siya. Ayan, nabaliktad na natin siya guys. Nakpan natin siya ng another 3 minutes. Medium fire lang po para hindi siya masunog. Guys, ayan na nga po. Papahiran na natin siya ng honey. Ano lang, papahiran mo siya ng honey. Meron kayong sesame seeds, pwede nyo siya lagyan. Kung wala naman, okay lang. Pwede siya lagyan sa top. Ito na pong ating chicken wing with honey guys. Guys, ayan na yung ating chicken wings with honey. Pwede nang kumain, guys. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. And click the notification bell para po ma-update kayo sa mga next ko pang videos. Okay? Thank you. God bless you. Bye-bye.